trabaho po namin sa foundation ay hindi po namin magagawa without the support of our wonderful donors. So mm -hmm. nag-upisa po tayo ngayon sa J&J, Johnson and Johnson, tapos sa New World Hotel. Ngayon naman po ang ipapakilala namin sa inyo ay isa pa naming mahal na donor na walang iba kung hindi ang Suzuki. Hello, welcome to Kapamilya Connect. Si Marian Glorioso de la Cruz. Siya po yung ating Senior Marketing Supervisor for Motorcycle Sales and Marketing Division ng Suzuki Motorcycles Philippines. Hi, Marian. Hi, good afternoon, Ma'am Jing and Ma'am Susan. And magandang hapon din po sa mga sumusubaybay sa Kapamilya Connect. Mm -hmm. Yan. And we also have Brent Gahunera of Suzuki Motorcycles Philippines as well. Brent, welcome yes. to Kapamilya Connect. Good afternoon po and welcome din po. At kasama rin natin si Jason Salvador. Siya naman ay mula po sa Ateneo School of Government. Uh, siya po ay isa dun sa mga in-charge sa road safety program at nakatutok din sila doon sa mga bills no sa mga batas na ikang-ay eh, child para sa pagsisiguro na ligtas ang mga bata no pagdating sa okay. magandang hali. hapon. Magandang hapon Ma'am Jing, Ma'am Susan, sa mga taga-Susuki, at sa mga nakikinig nitong sa akin. Magandang hapon po. Ayun, okay. okay. So Jing, alam naman nating lahat na Pagtayo uh, pag tayo ay, uh, when, you know, when, when we are driving in any of our roads, whether small or large like EDSA, medyo obvious naman na talagang dumadami ang nagmomotor. Mm -hmm. So, ito ba ay napapansin ko lang or can you confirm na talagang dumadami ang nagmomotor sa Pilipinas? Ah, uh, in fact, Ma'am Susan, no, for In 2016, mm. first time po ng uh, motorcycle industry to achieve a seven-digit grow, uh, seven-digit uh, sales. Ito po yung nakabenta tayo ng 1 million sales nationwide. And in 20, in one year, in one year. And wow. in 2017, just la last year po, uh, it grew 16% even more. Wow. Around 1.3 million motorcycles sold. Galing. And we're just talking of five brands in the motorcycle industry. Wala pa po dito yung ibang brands such as the China brands, oh, oh. European brands wala pa po. Oh. oh. Imagine that, Jing, Grabe, ha. No? So talagang pero medyo I think medyo obvious naman kung bakit, no? Kasi unang-una, ah, uh, hin yung hindi sila mas nata traffic kasi mm -hmm. sa ibang mga tao mas nakakarating sila sa kanilang pa paroroonan. Number two, it's much more inexpensive than a car because of the you know just because of the vehicle tapos yan yung um, yung um, gasolina di ba so ngayon na alam na natin na dumadami ng dumadami at mukhang hindi ito matatapos no it'll just continue to grow in terms of sales eh kailangan natin pag-usapan ang safety um, so we want to start the program by talking about um, pag nabili mo na yung vehicle mo, ano bang kailangan mong gawin para siguradong ikaw ay ligtas at ang pamilya mo ay ligtas kasi I'm sure yung iba aangkas at sasakay din. Okay, so usually kasi no, pag usually bibili ng bagong motor no. So you should consider no yung ano bang klasing motor yung kailangan mo. Yung sa pangangailangan. So usually kasi marami tayong mga categories ng mga motorsiklo. So usually isa sa mga tinitingnan diyan is the experience ng ating rider. Kasi hindi naman po pwede na for example is maliit kang tao pero you're gonna purchase a bigger bike, no? So hindi siya talaga akma kumbaga, no. So isa sa mga factors diyan is yung ating experience, of course, yung displacement ng motorsiklo. No, kasi yan yung diyan pumapasok yung for example is the novice rider versus the professional rider. Yan. So magiging delikado para sa baguhang motor uh, rider na gumamit siya ng isang malaking at malakas na motorsiklo. Mm. Yes, so Okay. Po. And to add to that, of course, once they purchase the motorcycle, syempre, dapat po siguraduhin na when you use the motorcycle, complete with safety gears tayo. Unang-una, helmet. Dapat po, syempre, of uh, uh, good standard ito. Hindi po yung kung saan-saan lang nabibili. Dahil kahit po tayo naka-helmet, kung substandard naman ito, wala rin. And syempre, riding um, jacket, gloves, riding shoes even. Kasi po ngayon, mapapansin natin, mga nakachinelas lang, nakashorts. So, kumbaga, in the worst scenario po, at least protektado yung pangangatawan natin kung may mangyari man. Oo. Yes. Okay. So Jason, ano ba ang nakikita natin banda? Kasi alam ko ang um, project mo in um, Katipunan in particular, <laughs> di ba? So tell us what you're seeing in Katipunan and maybe manawagan ka sa mga drivers natin na using a motorcycle uh, to be more safe in terms of their usage and driving. Right. Their Alam niyo, uh, despite the fact na natutuwa tayo dahil nagiging mo very mobile na yung ating mga kababayan at sila po'y nakakatipid no sa pamasay, sa pamamagitan ng paggamit ng motorsiklo, eh pinapaalala po natin na dapat lagi nilang isaalang-alang ang kanilang safety. Kung mapapansin po natin ang mga motorcycle riders natin po ay very much exposed to the elements, not only to the sun, to the to the smoke and everything else, but of course, more compared to a four-wheel motor vehicle rider, mas exposed po sila. So, dapat po protection na nila talaga ang kanilang sarili. Katama yung sinabi ni ma'am, kailangan ng proper gear. Not only the helmets, but yung mga Devices sa katawan katulad po ng jacket at reflector systems upang sa ganun madali po sila makita ng mga iba pang motorista. Ang atin dito dapat pinapaalala natin sa mga motorcycle riders na sila po ay vulnerable no sa sa sa, sa lansangan kaya dapat doblehin po nila pag-iingat habang po sila ay bumabaybay sa ating mga lansangan. Mm -hmm. Kasi I think it boil you know it all boils down to cost mm -hmm. na syempre jacket mahal, mm -hmm. helmet yung kung, kung kung talagang kukuha ka ng magandang helmet, mahal na naman 'yon. And everything adds up. Guantes, ta tamang sapatos. Pero I think, 'di ba? Pag ikaw naman ay nabundol, mm -hmm. ikaw ay na ospital, <laughs> di hamak na mas malaki ang magiging uh, pinsala sa isa, yung wallet at sa iyong pamilya kung ikaw ay mawawala ng trabaho, kung ikaw ay ma ma, ma -hospital for like for for a long time, correct, no? Yes. Sabi nga namin, ma'am, kung magkano yung helmet mo, yan ba sa palagay mo ang halaga ng buhay mo? Hmm. So, kumbaga, it's an investment for you and your family, eh, yung mga safety gears na ito. So, dapat po, hindi tayo manginayang. Oo. At saka siguro, since naka nakatipid ka naman sa motor, at mm -hmm. least meron ka namang pera pam pambili ng accessories, <laughs> di ba? Di diba Tama, ganun tama niyo, eh? po, Ma'am Susan. Uh, kailangan talaga nila itong investan, kung mm -hmm. eka nga. Kasi, uh, buhay ang nakasalalay dito. Kung kayo po ay mapinsala, maaksidente, hindi lamang kayo mapiperwisyo, pati po pamilya nyo, pati po productivity nyo. So dapat talaga pagandaan natin, pag-isipang mabuti at araw-araw ihanda natin yung sarili natin. Not only physically but also mentally before we hit the roads. Kasi minsan kung hindi po tayo handa no, na sumabak po, alam niyo naman napaka-harsh ng, ng mga lansangan natin, especially in Metro Manila. So kailangan we are not only physically prepared but also mentally stable. Ano 'yung iba't ibang mga components ng Child Road Safety Bill no na binabanggit mo Jason. Tsaka meron bang connection sa motor 'yun ba? Well, motor ba ang pinakadelikado sa bata or it doesn't matter? Well, honestly, ang motorsiklo po talaga medyo mas mataas po talaga 'yung mga incidents ng na nasasama sa mga road mishaps no. So, Bakit ina advice mo. Well, of course, unang-una dahil lang po yung gulong niya. Pangalawa, hmm. hindi po siya masyadong protected dahil kita niyo naman, talaga exposed po sila. Hmm. Wala pong makaharang, wala pong mga pinto, wala pong, wala pong bumpers and everything else like that, no. So kami po sa Ateneo, no. Alam niyo naman dahil po tayo nasa education. Ah, uh, sinusulong po natin na lagi maging ligtas ang ating mga kabataan, lalong-lalo na po pag sila po ay nasa lansangan. Kasi statistics would show that the children are more vulnerable pag sila po ay on the road, be it on a motorcycle or on a four-wheel motor vehicle. Sabi nga natin, tama-tama, pinag-uusapan natin mga kabataan ngayon pong Pista ni Santo Niño, no? talaga naman ang ang uh, kinabukasan ay nakasalalay sa ating mga kabataan kaya much more na kailangan natin silang proteksyonan. Ngayon po kami po sa Ateneo School of Government, kami po ay uh, nagsusulong ng isa pong panukalang batas sa both houses of congress na magkaroon po dito ng mga child restraint systems ang ating po mga kababayan, hindi ano pa po siguro... ibig sabihin ng child restraint system? Opo, ito po yung mga kumapapanood nyo sa pelikula, no, sa Hollywood, saka sa mga TV show, ito po yung mga ginagamit na, sa sa mga upuan sa sasakyan. Hmm. Kasi alam nyo, tayo dito mga Pilipino, tayo, masyado tayo malapit sa isa't isa. Ang gusto natin, pag karay-karay po natin mga anak natin, lalo ni na Malilit, ikandong-kandong hmm. po natin sila sa sasakyan. Ako right. po, ay, admittedly, ano, guilty po ako rito. Hmm. No? Ngunit nung nalaman ko po na doble po ang delikadong nadudulot nito, mm. hindi lamang sa bata, kundi mismo po sa magulang o kung sino may nag, mm. nagkakarga sa kanya. So dapat po, may narapat natin na tayo po yung magsulong na ganito upang si ganun, na tuwing babiyahe po ang ating mga kabataan, lalong lalo sa four-wheel motor vehicle, sila po yung protektado sa, pag sa pamamagitan ng paggamit ng mga child restraint system. E sa motor, may sakop ba nung inyong bill? Well, itong sa motor, motor? Mate, May, existing nga uh, law Loss. na po tayo dyan, no, na yung mga bata po hindi po basta-basta peditin sumakay ng motorsiklo lalo na kung hindi pa po nila abot no mm. yung you step pedal. So mayroon na po mga naka mayroon na po mga batas na nakaumang diyan at mayroon na pong existing. Ang kailangan lang po siguro natin gawin ipaalalahanan lalo yung ating mga kababayan kasi ngayon mismo uh, hindi nasa on top ng kanilang priority yung safety. Mm -hmm. Ang priority ng mga magulang ngayon is to get from One to, place to and so, from correct. no. So naiintindihan natin yan. gusto mo makarating doon, gusto mo maited pero kailangan mo intindihin din yung kaligtasan yung pareho. Mm. Oo. Ano ba ngayon ang multa pag ikaw ay mahuhuli na dala mo ang iyong anak na nakaangkas sa iyong motorsiklo na walang helmet at bata pa. Ayun, usually kasi na no, tayong uh, batas na pinatutupad ngayon, Yan yung tinatawag natin na Republic Act 10, 666 So, yan hmm. po yung Children's Safety on Motorcycle in 2015. So, dito po nakasaad na, gaya nga nang sabi ni Sir, no, pag hindi abot ng isang bata, yung foot peg, no, at yung kamay niya, hindi rin niya abot no, pang hawak sa waist nung sa rider niya. So, hindi po siya pwedeng sumakay ng motosiklo. So, sabi nga po na, delikado nga po no? So dito po sa mga multa natin, no, we have three penalties din kasi diyan. Una, pag nahuli po siya for the first time, meron po yung kaukulang multa na 3,000 pesos. 3,000. Yes. Okay. po So sa susunod na multa pag inulit pa rin po niya yon kasi siguro pwedeng masabi natin na that is their form of transportation. So nahuli siya. So dun po papasok yung 5,000 pesos na penalty. Okay. Mm. So 5,000 na. So inulit pa rin niya. So continue pa rin. So for the third offense po kasi, it will be an astounding 10,000 pesos. Hmm. And, hindi lang po siya magpe-penalty ng 10,000 pesos, at the same time po, masususpend po ang kanyang lisensya for hmm. one month. For one Yan month. po. Okay. Opo. So, yung three offense na yon. Pero still, ganun pa rin yung nangyari, nahuli pa rin siya. So, unfortunately, for the rider din po, pwede na pong ma-fully revoke yung kanyang lisensya. Iba-iba yes. bang safety gear ng babae, lalaki, bata? So actually no, so about the safety gears no. Iisa din naman po. So meron din mga nipads, may mga aftermarket tayo mga mga nipads na nabibili no. So usually marami niyan eh, pakalat-kalat ng mga stores na nagpo-provide ng mga safety gears no. Kasi usually mandatory din talaga yung mga safety gears mm, okay pag bumili ba sa inyo meron ba kayong orientation or, or any dealer ganyan. for that for, mm. for that matter no meron bang orientation sa mga dealers in general pagbili po ng safety gears ah uh, motor pag, pagkabili ng ah, pagkabili motor pagkabili ng motor ah oh, uh, for brand suzuki po um it's our part it's, it's part of our safety advocacy program so majority of our motorcycle pagbili po meron na pong kasamang helmet So, that's for free. Kung baga, pag po kinuha ng customer ang motor sa dealer namin, mm -mm. kaya na niyang paandarin, may helmet na siya kaagad. Mm -mm. So, depends na lang po kung gusto niyang palitan or i-maintain niya yung helmet sa kanya. But, this helmet has um, undergone uh, quality test and have been monitored by Suzuki uh, ourselves po. And, mm -hmm. I just want to add po, no when we uh, buy safety gears, we also have to consider yung size. So, mm. kanina po I mentioned should be of uh, good standard, but at the same time, should be of the perfect fit sa atin. Yung mm -hmm. iba po, nagsusuot ng helmet ng kaibigan, mas mm -hmm. malaki. Mm -hmm. So, wala rin pong protection na may bibigay ito. Yan, okay. okay. Ngayon, Jing, of course, ano naman tayo, we are here for for the advocacy, no? And just as we are talking about Suki Honda, which is also one of our um, donors also, also has a school mm. no that uh, promotes it's for all brands mm -hmm. so meron din sila na pag binili mo na yung motor mo at gusto mong malaman kung paano gamitin and safety over and above kung ano yung binibigay ng dealer ninyo pwede rin kayong pumunta doon no okay so jason itong yeah. mga binabanggit nila di ba na sabi mo rin naman may batas na pero mm -hmm. yung implementasyon doon ba tayo nagkaka problema well medyo doon po no uh, admittedly meron po talaga mga challenges uh, sa sa pag-implement niyan kasi unang-una pag may nasita po tayo mga kababayan yan, no na medyo sinaka yung bata hindi pa appropriate sasabihin pasensya na po kayo malapit mm -hmm. lang naman po ipupuntahan mm -hmm. namin pangalaw ito lang po yung means ng, ng transportasyon namin kailangan ko lang po ihatid or pangatlo pag hindi naka helmet eh malapit lang okay nakalagay sa siko so yung mga enforcers naman natin bukod sa kokonti lang sila at hindi rin naman na monitor 24/7 lahat ng lansangan natin eh syempre meron din mga puso no so pinagbibigyan mm. din sila paminsan-minsan -minsan. or worse yung iba naman eh nadadaan sa ibang pakiusap. Mm -hmm. Kaya ang problema dito not only the implementation of the law but also the consciousness of the riders themselves. Kasi dapat 'wag nilang isipin na gagawin ko to dahil takot ako mahuli. Ang importante mm -hmm. gagawin ko to dahil ayokong maaksidente, ayokong masaktan ang sarili ko o ang mga mahal ko sa buhay. Mm. Okay, so yung mga sino ba ang authorized na manghuli? Pati ba barangay level may may authorization na well, manghuli? Uh, most most of the time. LTO po ang lead agency with regards okay. to road safety rules, no, and MMDA. Mm. But um, from time to time, they would uh, deputize people from the local government, including the the local traffic enforcers. So ganito nagiging nagkakaroon ng multiplier effect, and that's very very logical, no, kasi nga dahil hindi naman kaya nilang bantayan lahat ng lansangan. Ang importante dito, talaga is makita nila na ini-implement yung law. Kasi alam nyo, tayo mga Pilipino, sad to say, pag alam nating mahuhuli tayo or mape-penalize mm. tayo, talagang susunod tayo. You would, we would think na pag uh, yung enforcer, susunod sila. Pag wala na, hindi na sila susunod. Tama rin yun, pero mas mahalaga, isipin nila na kahit wala dapat enforcer, gagawin ko to dahil para sa kaligtasan ko ito. Okay. okay. Meron tayong tatlong quick questions bago natin imbitahan ang ating mga kapamilya sa inyong event. Number one, Ilang taon ang pwedeng mag-motor ang legal age? Ayan, so 'yung maganda tanong 'yan, no. So 'yung legal age po natin is so, dapat po 18 years old. 18. 18? Yes, opo. And kailangan po 'yung lisensya niya, 'yung restriction code niya ay dapat may number 1. Ano no. ibig sabihin yes. ng restriction so, code rest number 1? Yes po. So restriction code number 1 po, yan po 'yung ability po na paggamit po ng motorsiklo. Yan po. Okay. okay. So, hindi big sabihin dahil pwede ka magmaneho ng kotse, pwede ka magmotorsiklo. Tama ba yon? Or automatic na since pwede ka nagmamaneho ng, ng kotse, pwede motorsiklo and vice versa? Yun. So, meron kasi tayong mga restrictions nga. No? So, one, for the motorcycle, we have the two and three for the light vehicles. So, yun, yung mga, yun yung mga four wheels na po. So, iba-ibang mga lisensya yan? Yes, po. restrictions po. Yes. I see. Okay. Tuwing kailan dapat magpalit ng motor oil sa isang motorsiklo? Ayan. So dito naman po, 'yan yung tinatawag natin na preventive maintenance, no. It's very vital po kasi na magpapalit tayo ng oil kasi po usually po pag ginagamit araw-araw ang motorsiklo, so dyan po papasok yung tinatawag natin na wear and tear. Hmm. So yan po yung kumbaga nabubugbog yung makina ano. So kailangan po ma-maintain natin yung operating niya, yung standard operating ano niya. So para po uh, mas maganda yung condition niya. So, so again, is it every ano, eh, kailan dapat magpalit ng oil every ano month? Ayan. So meron po yan usually na makikita sa owner's manual. Mm. yes. Yun. Okay. Okay, and last question is uh, um gaano katagal ang gulong ng motor bago palitan? Ayan. So, about the tires, no? usually meron tayong tinitingnan dyan ng mga treadwear indicators na tinatawag natin. So, depende po yan sa gamit ng motorsiklo sa pudpud ng gulong. So, doon po sa ating gulong, no? meron po tayong makikita sa side na parang triangle siya. So, yun po yung treadwear indicator natin. So, doon po makikita yung humps. So, once na yung tread po ng gulong ay napudpud po at pumantay po siya doon sa humps na yun. So, that will be the time To replace your tire. Mm -mm. But generally speaking, kung gamit mo itong motor na to araw-araw sa pagtrabaho, yes. dapat palitan every? Ayun po, usually mga 2 years, ganyan po. Ilan? 2, depende two, po sa two gamit. 2 year. ano years, po? depende sa gamit. Yes okay. po. Okay, alright. Okay, o may tanatanong dito, yung mga rules ba raw na binanggit natin ay sa Metro Manila lang o sa buong uh, Pilipinas, oh, pati probinsya. Ang national law po yan. Opo, buong Pilipinas po sa Klaw niyan. Uh, kaya dapat mula apari ang gungulo, sumusunod po tayo rito. Okay. So tita, meron tayong mga, may event tayo. Yes, no? Marian, why don't you invite our televiewers and mga nakikinig sa radyo sa inyong event? Yes, uh, we would like to invite all Suzuki motorcycle owners, riders, ating po mga club members to the biggest gathering of uh, Suzuki motorcycles on January 28, sa linggo po ito. This is the Raider R150 Summit. Again, January 28 at the World Trade Center, Manila. So, ito po yung um, Activity namin wherein we will be staging our advocacy program in partnership of course with ABS-CBN Linkod Kapamilya. This is what we call the One Suzuki for Marawi. Mm. So Suzuki Philippines po with our CSR arm Suzuki Foundation will be helping in rebuilding Marawi. Okay. Ayun. Okay. Yeah. O ikaw naman Jason, anong huling paalala mo sa mga uh, manonood? Well again, no gusto nating paalala sa ating mga kababayan na let's be safe on the roads no. Ang road safety po hindi lang po concern ng gobyerno yan, ng academe, ito po'y concern nating lahat. Panatiliin po natin ligtas ang ating sarili upang tayo makapagbigay kaligtasan din sa ating mga kababayan sa lansangan. Ayun, oh, wonderful. Okay. okay, so maraming maraming salamat Jason from the Ateneo School of Government and our guests from Suzuki. Uh we hope you have a great event itong coming weekend na to and we look forward to our continued partnership together. Marami pong salamat. Ayan.